Bakit ba napaka-importante ng sidestep kay 1-1? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-usapan natin kung paano ang tamang paggamit kay 1-1. Kasama na rin dito yung mga tama at maling ginawa ko sa paggamit sa kanya. Sa mga gusto sumali sa ating giveaway, hit nyo lang yung like, share at subscribe. Tapos i-comment nyo yung ID number nyo tsaka in-game name. Tapos skin or hero na worth 500 diamonds. At ang pinaka-importante, dapat matapos nyo yung bawat video. Bubunot ako ng 4 na mananalo at i-announce ko yun every first week of the month. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Ito yung emblem na gamit ko sa laro na to. Marksman emblem, tapos physical damage, attack speed, tsaka weakness finder. Importante kay 1-1 is yung physical damage tsaka attack speed. Malalaman nyo yan mamaya kung bakit. Ganon din sa weakness finder. Maganda yon para mas madali niya ma-activate yung passive niya. Pagdating naman sa laro na to, kung mapapansin nyo, meron kaming 2 tank at isang support. Dahil naghihintayin yung 2 tank kung sino ang magpa-fighter sa kanila, kaya ang ending nag-adjust sila pareho. Nung wala ng oras, pareho silang nagpalit, pareho sila naging tank. Pero ganun din naman sa kalaban, 2 yung hero nila na kailangan ng blue buff. Pero possible naman na mag-support yung Cecilion. Pero hindi ko lang sigurado kung gaano ka-effective yun. Ngayon, gagawin lang muna natin yung basic rotation ng marksman. Kaya ipapass forward muna natin sa mga boring na parts. Launch attack! If only I could be taller. Initiate retreat! My dark bite! Backup. My aim is impeccable! Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Oh, please! My darts bite! Unang kailangan nyo tandaan, kapag gumagamit kayo ng 1-1, ang pinaka-importanting skill niya is yung passive. Kapag tinamaan nyo ng skill yung kalaban o kaya ng basic attack, ma-activate yung passive niya. Yun yung nakikita nyong mark sa kalaban. Habang meron sila nun, makikita nyo sila kahit saan sila magpunta. Kaya hanggat maaari, dapat lagyan nyo sila ng mark para alam nyo kung saan pupunta yung katapat nyo. Maliban doon, yung mark na yon merong 4 na side. 3 sa harap, tapos 1 sa likod. Mas malaki yung damage nyo kapag napaputok nyo yung mga mark na yon. At kapag napaputok mo yung 4 na mark na yon, mabibigyan ka ng additional 30% damage sa target na yon. Yun din ang kailangan mo para ma-activate yung ultimate mo. Kailangan mapuputok mo muna yung 4 na mark. Kaya hanggat maaari, dapat lagi mong napapaputok lahat ng mark na yon. Bago natin ituloy yung video, gusto ko muna ipakita sa inyo kung paano ba mapapaputok yung mga mark na yon. Dito pumapasok yung sidestep. Kailangan nyo tandaan, kapag gumamit kayo ng skill o kaya nag-basic attack kayo, ma-activate pa lang yung passive niya. At para mapaputok mo yung bawat mark, kung mapapansin nyo, tumalon ako pa left, tapos right. Tapos yung first skill mo yung magpapaputok ng mark sa likod. Kaya napaka-importante na tumama dapat yung first skill mo. Pwede mo rin siyang gawing right, left, depende sa sitwasyon. Ang kailangan mo lang tandaan, hanggat maaari, wag puro forward at backward yung step mo. Dapat puro side step. Blind confidence will get you nowhere. First blood. An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill. Triple kill. At dahil nanalo kami sa teamfight na yon, ibig sabihin dapat na kaming bumasag. Pagdating naman sa ultimate ni 1-1, kailangan mo tandaan mas magandang pang last hit yon. Kasi tuwing nakakapatay ka, mas tumatagal yung duration yon. Maliban doon, tumataas din yung attack speed mo tuwing makakapatay ka ng kalaban. At kaya naman importante ang attack speed kay 1-1 ay dahil sa passive niya tsaka sa ultimate. Isa sa passive niya is yung pagtapos niya mag basic attack, makakatalon siya sa isang lugar. Kapag mas mabilis yung attack speed mo, mas mabilis kang makakatalon. At pagdating naman sa ultimate niya, kung mas mabilis yung attack speed mo, mas maraming basic attack yung magagawa ng ultimate mo. At kaya naman importante rin ang damage sa kanya, kasi kapag napaputok mo lahat ng mark, additional 30% yung magiging damage mo sa target na yon. Be fun to see Ling in a cute skirt? Oh,
Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina O'Neil Deseo, Ram Cosing at MP. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya ang i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. The enemy has slain the turtle. Has been slain. Launch attack. Mega kill. Stop spreading rumors! Seeing is believing! An enemy has been slain. Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Oh, please! Unstoppable. Pagtapos ng teamfight na yon, open yung crab tsaka red buff. Kailangan nyo tandaan, yung crab pwedeng kunin ng kalaban, pero yung red buff pwede nyo pang kunin mamaya. Pagdating naman sa second skill ni Wanwan, dalawa ang purpose nun. Una, para makapag-deal ka ng damage gaya ng ginawa kong panglasit sa crab, o kaya naman pwede mo siyang pantanggal ng mga crowd control skill. Pwede mo rin yung gamitin para mabawasan yung mark ng kalaban. Kapag nakadikit sila sa'yo, isang mark yung mababawas. Seeing is believing! Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Please! An ally has been slain. You can try to catch me! Stop Launch spreading attack. rumors! Seeing is believing! An enemy has been. Ang mali ko sa teamfight na to, masyado kong maaga ginamit yung second skill. Pero kahit nahuli ako, dapat nyo lang tandaan, kapag napaputok nyo lahat ng mark, hindi na kayo matatarget ng kalaban. Please! Monster kill. Our turret has been destroyed. Double kill. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Launch attack. You destroyed a turret. Blind confidence will get you nowhere! Legendary. Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Ally has been slain. Legendary. Initiate retreat. Initiate retreat. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay kay Wanwan. Maganda yung corrosion sight at demon hunter sword sa kanya para meron siyang attack speed at sustain. Hindi mo rin kailangan buuin agad yung raptor machete sa kanya kasi kailangan niya muna ng attack speed. At pagdating naman sa dalawang huling item, nakadepende na yun sa sitwasyon. You can try to catch me! Killing spree. Stop spreading rumors! Seeing is believing! Killing spree. Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Your team destroyed a turret. Mega kill. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Legendary. Launch attack. Launch attack. An enemy has been slain. Blind confidence will get you nowhere! You destroyed a turret. Legendary. If only I could be taller!
resurrecting soon. My dart! Your team destroyed a turret. Stop spreading rumors! Seeing is believing! Your team destroyed a turret. Legendary. Mega kill. Double kill. Double kill. Triple kill. Wiped out. Meron pang mga kulang sa guide na to. Kaya gagawa pa ako ng part 2 para dun sa mga kulang. At sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating giveaway, sila yung mga nanonood hanggang dulo. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mahanap mo yung keyword. I-comment mo yung keyword sa pinaka-latest na top 5 plays natin. Mas maraming keyword, mas malaki yung chance na manalo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.